Nakakatawa lang, mga kutsero, na this issue ng West Philippine Sea has totally divided the Philippines into two camps. Actually, three. Tatlong <laughs> kampo. You have the admin supporters na galit kay BB... Uh, na, ano, na uh, gustong ipaglaban ng West Philippine Sea. You have the dilawan na galit kay PBBM pero dahil pinaglalaban ni PBBM ang... <laughs> West Philippines, eh, nakikiride sila. Tapos meron din naman mga pro-China advocates na most of them are supporters of the Dutertes. Ngayon, yung isa sa mga ano, isa sa mga kaalyado ni Xi Digong ay eh, may nilabas na statement. May nilabas na statement, guys. Medyo nakakatawa tong statement na to. Bakit? Ito kasi sinabi niya. Alvarez to Marcos, stop escalating tension or guild presidency. Pinag-iresay niyo si Presidente Bongbong Marcos dahil sa West Philippine ano? <laughs> Anong kakalahan niyo sa kanya? Inutil? <laughs> para, ma para maging presidente si Sara? Gusto niyong pag-resignin si PBBM dahil sa West Philippine Sea? <laughs> Inutil ang wala. <laughs> Sabi Alvarez. Hey, a uh, Former House of Representatives Speaker and incumbent Davao del Norte First District Representative Pantalion Alvarez has appealed to President Ferdinand Marcos Jr. to stop making decisions that will only escalate tensions in the West Philippine Sea or resign from his post. I respectfully call for our President Ferdinand Marcos Jr. To stop making decisions and actions that will further escalate the tensions between the Philippines and China. <laughs> Realistically speaking, we cannot compete with China in terms of military strength. We have allies and defense treaty with the US, but are we 100% sure they will come to our defense? I don't think so. So, ibig sabihin, dahil yan ang opinion mo, yan na yung katotohanan. Ganun ba yun? Niloloko mo yata kami, sir. Kalma ka lang. <laughs> Alam nyo, uulitin ko lang yung mga sinabi ko before. Kasi laging sinasabi yan eh. And, that's fear-mongering. Fear-mongering, mga kajero, that's, sa Tagalog, tinatakot. Tinatakot ang Pilipinas. No one wants to go to war. Wala naman siguro. Maski siguro si China ayaw niyang pumunta sa gera. Tingin niyo si China maigipag-gera. Para lang dyan sa West Philippines. Eh, eh para nga kay Taiwan, hindi nila magawa eh. Ilang, ilang taon na nila kiniklaim ang Taiwan, sasakupin doon nila, hindi naman nila ginagawa. Bakit? Kasi takot din sila sa, ano, sa backlash. Takot din sila sa backlash. Lalo ngayon na bagsak ang ekonomiya nila. They cannot afford to go to war. Literally, wala silang pera. Shout out muna tayo sa mga kaibigan natin sa SendWave. Ayan. So kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium. May pwede pwede magpadala na yung mga remittance sa Pilipinas gamit ang SendWave. Ang gagawin nyo lang, i-download ang SendWave app. Okay? At uh, lagay nyo bang ba account details nyo, lagay nyo yung... Uh, Ayun, eh, bukas kayo na, kawa pala kayo eh, account, tapos lagay niya ba ang account details niyo. At pwede pwede na kayo magpadala ng wala pong remittance fee sa Pilipinas gamit ang GCash, mga pawn shops, at iba't ibang mga banko rin sa bansa. At kapag ginamit niyo po ang aking uh, promo code na Coach Jared sa inyong unang padala, ay makakuha, makakuha pa kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya gamitin na si Sendway for all of your remittance needs. Okay. Si Rasha, kaya lang nabubuhay yan ngayon kasi sa pagbibigay ni China. <laughs> literal. Kaya siya nabubuhay dahil diyan kay China. Si North Korea nabubuhay lang din para kay China. <laughs> yon literal din yun. Binibigyan din ng pera yon si ano, North Korea. Tapos, the economy of China is really close to a recession. Kunti na lang mag-recession na sila. So, they can't afford. They can't afford to go to war. Not right now. Not anytime soon. Lalo na may ganito. Alam nyo, nakakatawa nga eh. Di ba sinasabi ni, sinasabi nila Harry Roque, sinasabi nila na, dapat itigil na natin tong pagiging matigas ang ulo natin, mga kauchero. Dapat ito, itigil na natin do yan, sabi nila Harry Roque. Kasi tatamaan ang ating ekonomiya pagdating dyan, et cetera, et cetera. Pero, Totoo lang, kanino ekonomiya ba talaga ang tinatamaan? Sino ang nag-negative 11 billion US dollars? Negative ba? Negative. 11 billion US dollars when it comes to foreign direct investments in 2023. Sino ang nag-15 billion lang sa foreign direct investments? Yung ano, yung uh, actual na nag-invest sa loob ng ano ng China. I think it was 15 billion or 50 billion lang. US dollars. E China. Compared dun sa mga naunang taon na umaabot ng 300, 400 billion US dollars, ah, ngayon hindi. Sino na ikinabang sa mga umaalis na negosyante ah, ano, sa China? Si Vietnam, si Thailand, si India. Marami ng mga negosyo umaalis sa China, by the way dahil na ng Amerika, nagdi-decouple ng na Amerika, na, napansin nyo ba? Nagdi-decouple ng na Amerika sa China. And then they've been um, talking about decoupling for a couple of months already. For, uh, I think, if the good part of 2023. The better part of 2023. Magdi-decouple na sila sa China. Kasi sinabi nila, na-realize nila, oh my God, nilagay natin lahat ng negosyo natin sa China. Ngayon, tatamaan tayo. Mukhang ano, gerang-gera si China. Gerang-gera si China eh. So mukhang tatamaan ang negosyo natin. Pag tinamaan ang negosyo natin, ah mukhang ano ah, mawalan tayo ng pera, kailangan na natin lumipat. <coughs> Manufacturing plants, nagsasara sila indefinitely sa loob ng China. They cannot afford to go to war. They cannot, they cannot. Kasi ang pinapainggan nyo lang yung mga media na ano, bayaran ng ano eh, ng Chinese Communist Party. <laughs> Tingin-tingin din kayo sa iba, yung mga hindi masyadong ano, mainstream. You know? ano pang sinabi ni Alvarez? Ito, pa, ito yung advice niya kay ano, kay presidente. I will advise the president to reflect and meditate this holy week. If Jesus Christ himself made the sacrifice for the people, ang titigas ng mga mukha. Ginamit niyo. niyo na naman si Kristo, oh, ang titigas ng mga mukha niya talaga. Made sacrifice for the people, maybe it's his turn to do the same by voluntarily resigning from his position and turn over the functions of the presidency to the duly elected vice president in the person of VP Sara Duterte. Pagsakripisyo ka na raw, parang pagsasakripisyo ni Jesus Christ. To ibigay mo na raw yung ano, pagiging presidente kay VP Sara. As if she can do better. Tep-in nga, hindi niya maayos eh, buong bansa pa. This echoes, mga kakuchero, yung sinabi ni no one else but si Tagal. Tagal ng internet. Si Baste. Diba sinabi ni Baste yan? Sinabi niya ni Baste. magresahin ka na kung wala kang pagmamahal sa bansa. Wait lang. Sino ba sa inyo may pagmamahal sa bansa? Eh yung tatay nyo nga ay eh, na ipag-gentleman's agreement kay China sa abuser ng Pilipinas sa bansa na gustong sakupin ang ating mga teritoryo. Kung wala rong pagmamahal sa bansa, si PBBM dapat daw mag-resign na siya. Wait lang naman. Tumalma kayo. Paano walang pagmamahal sa bansa? Eh sa, sa, lahat ng mga ano, sa lahat ng mga nagsasalita tungkol sa West Philippines. Si PBBM lang nga ang ayaw magsuko ng teritoryo ng Pilipinas. Eh si Digong, anong sinasabi ni Digong? Ay, pag ano, pag, pag tayo ng China, ay, durog tayong lahat, brrt, brrt, Patay ang buong Pilipinas ba, brrt, brrt. Huh? <laughs> Si Digong, tignan niyo yung pagkakaiba sa lingwahe, ha? Ah. Think of the two different languages. Si BBBM, we will not yield one, even one square inch of our territory, even our maritime territory. Titigong naman. Tubig lang yan. Brot, brot. <laughs> Papatayin ko mga sundalo ko para sa tubig. Brot, brot. <laughs> may mura pa nga. Alam niyo naman, di ako nagbumura sa channel ko eh. Kaya di yan lang ako nagmura. <laughs> Pero may mura pa kasama yun. P.I. Brot, brot. <laughs> Tinan natin. Totoo naman mga kakotsero na wala naman talaga tayong laban as far as the military is concerned. Wala talaga ang China when it comes to its military might. Ito nga yung sabi eh. Oh, comparison ng Philippines and China. Uh, combat aircrafts, 1,500 sa China. Sa atin, 55. Partida, tora-tora pa yung iba dyan. <laughs> Tora Tora. Panahon pa ng World War II. Ang 55 siguro mga one, mga one mga one hop, <laughs> mga one -hop. Tora Tora. Kainis. Wisit na Anyway. Armed Forces Personnel, 2.81 million. Oh. Ikaw ba naman kasi ang pinaka pinaka populist pop, populist uh, sorry populist. Ang uh, pinaka populous na bansa sa buong mundo. <laughs> Pangalawa sa iyo si India. Natural marami kang magiging miyembro ng military. O sa atin 106,000. Main battle tanks tayo, wala tayong battle tanks, sila may 9,000. Number anong number of people na? Aha, uh -huh. di ko alam, di ko guess to number of people. Huwag natin pag-usapan 'yan. O, budget ng kanilang military, 166 billion US dollars. Sa atin, 2.9 billion US dollars. So, as far as, ano, as far as the, uh, um, capability is concerned. Eh matatalo talaga tayo. Aircraft carriers may and actually hindi na lang isang ngayon. If I'm not mistaken, tatlo na ang kanilang aircraft carriers. Tayo wala. Corvette 15, 11. Oh, I, I think I think I'm ano, I'm already making sense when it comes doon sa um, capability ng China at ng Pilipinas. But you know what, mga kochero, um hindi lang naman kailangan sa ang gera kasi hindi lang sa na ano sa tao sa tao ang laban niya ni. Eh. Alam niyo ba na hindi lang naman tong ginagawa na warfare ng China sa Pilipinas? Meron pang iba. Wala pa nga tayo sa economic eh. Economic warfare, wala pa. Wala pa tayo doon. Papunta na tayo doon soon, feeling ko. Feeling ko. Papunta na tayo soon. Pero ngayon, ang prevailing um, mood of warfare na nangyayari ngayon dito sa Pilipinas, it's not even cyber BJ cans. It is information information and its political political warfare That's what they're doing right now Ginawa na nila to sa ano sa Taiwan, ginagawa nila to sa Canada, ginagawa nila sa States Ginagawa nila to sa lahat ng kanilang mga kaaway na bansa Political and information warfare Ah uh, paano how how are they executing this? Through the United Front Work Department. Yan. Oh, the CCP appears to be using the United Front Work Department at least as a cover, if not an independent operational unit, to conduct espionage activities against its intelligence target. Yon. Para saan to? Sabi ng CIA, according to a declassified study uh, conducted by the CIA, United Front is a technique for controlling, mobilizing and utilizing non-communist masses. Ibig sabihin mga kutsero, ang trabaho nitong ano si United Front Work Department na binuo ni Xi Jinping, si Xi Jinping ang bumuo niyan ay para kumbinsihin ang mga hindi komunista na napakaganda at napakabuti ng China. Ganun. Yun ang trabaho nila. It's information warfare. At ginagawa na yan sa Pilipinas ngayon. Tulad na ito. Oh. Yung divide and conquer rule and tactic ng China ginagawa na ngayon sa Pilipinas. It's been, it's been going on for some time already. Ginagawa na nila 'yan. Ngayon, mga kuchero, hindi ako magtataka kung yung uh, yung Marcos Bangag, yung Marcos Bangag tapos yung bilang magkakaka-video, mga etcetera, etcetera. It's just a uh, is one of the stuff being concocted or concocted by the United Front Work Department. Bakit? Kasi, di ba sabi nga ni, ano, ni Harry Roque, si, maski daw si Zelensky, di ba si Zelensky daw, na ano, meron din daw siyang Paul Boron video, nagda-drugs daw, nagkokokin. Sino bang kalaban ni Zelensky? Si Rasha. Sino bang kaalyado ni Russia? Si China. E si China has admitted or well they not they did not admit but they have been um, providing support military support kay Russia. So hindi humala yung uh, hindi humala yung mangyari na yung pullborough drama kay Zelensky was done by Russia through China ngayon, mga kutsero, I'm also inclined to believe the same thing is happening dito sa Pilipinas. Dahil kumukontra tayo kay China, si China, gumagawa ng issue na, uy, presidente nyo, adik. Now it makes sense para sabihin na si Mart si ano si Maharlika ay bayaran ni Martin Andanar. Sino ba nagpa nagpakalat niyan? 'Di ba sila? Si diba ka. Siya naman nagkalat kalat niyang video-video na yan. Eh. Kanya galing yan. Eh. So, ngayon, it makes sense na hindi ngayon, it's within the realm of possibility na si Maharlo ka, eh, talagang bayaran nga ni Martin Andan. It's not in the realm of possibility. Dahil dito, sa divide and conquer rule. Ito ba, may papakita ko sa inyo. Ito pala. May nabasa ko to kanina. Ayan, no. PRC influence operation in the Philippines. So bago lang to, 2023. Last year lang. Can Beijing flip the South China Sea script? Kaya bang ano, eh? balik ta ni China yung issue ng ano ng South China Sea? Meron ditong very very interesting part na nabasa ko. Ayan no. si United Front Work Department ulit. Sabi, ano daw ang ginagawa ni United Front Work Department sa Pilipinas para hatiin ang opinion ng taong bayan tungkol sa West Philippine Sea at hatiin ang suporta ng taong bayan kay President Bongbong Marcos na nagmamatigas laban kay China. Para daw nila sinisiraan. One aspect of PRC statecraft that has garnered comparatively less attention is the use of covert coercive and corrupting practices to distort the national filipino debate on the sovereign competition in the south china sea. this tact falls under the ambit of the united front work department and squares clearly with the ruling chinese communist party's general emphasis on achieving information dominance. <laughs> Ngayon, nakakatawang, hindi man nakakatawa, pero parang share ko nga sa inyo to kasi para alam nyo rin. Para you can, ano, para you can read this um, in your own time. Ay. Para you can read this in your own time. Kasi maganda yung laman na ito eh. Anyway, eto na nga. Meron ditong sinulat, ayan oh the United Front Work Development and FIOs in the Philippines. Ano kay ano daw yung ginagawa nila dito sa Pilipinas? Eh naka ano. So discord in domestic Philippine politics to encourage the population to focus on internal conflict and tensions rather than China as a main threat. Uy. Nasa na ang 20 pesos na bigas. Marcos Tamad resign. Di ba? Di ba? Nakikita na, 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 niyo yung connect sa nangyayari ngayon sa bansa? Marcos Bangag resign. Marcos may pulboron. Resign. Ganon. Ah. Pasok eh. Pasok guys. Eh di nag-aaway-aaway nga naman dito sa Pilipinas. O di nagagawa nila yung gusto, China nagagawa niya yung gusto niya sa ano, sa West Philippines. Eh. Unang-una. Pangalawa. Weekend the US Philippine Defense Alliance and promote a pro PRC or People's Republic of China government in Manila. Next shape Philippine public opinion in supporting Beijing's claims in the South China Sea. Sounds familiar. <laughs> Sounds familiar. Oh. Pag pinaglaban na, pag, pag, pinaglaban ko ang West, tubig lang yan. Tubig lang yung West Philippines Sea. <laughs> brot, brot. <laughs> tubig lang yan. <laughs> ano ba ang mga sinabi niya? <laughs> Ah, yung ano, yung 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 yung, yung, arbitration ruling is just a piece of paper. Tapon ko sa baso radio, putang ina yan. Tapon ko sa baso radio. Pi ay na. Yan. Yan na ano pa? Ano ba mga naririnig natin? Ah, yung kay ano, yung kay Atty. Harry Roque. Ah, kaya lang naman umaano yan kasi galit na galit ang China dahil hindi tayo sumusunod sa ating mga promises. Oh, administrasyon Bongbong Marcos gusto talaga niya ng gera. Oh, ganun. <laughs> diba? It makes sense eh lahat ng nangyayari ngayon sa Pilipinas regarding sa ating hindi niyo napansin mga kochero ngayon sobrang tindi ng ano ng uh, disinformation mas malala ang batigos ngayon kumpara kay Digong ah Pansin niyo mas malala ang ano ngayon ang batigos ngayon kay BBBM kay PBBM kaysa kay Digong So ibig sabihin pala mga kutsero, naikita natin tong mga elements na to sa ating national conversation. So ibig sabihin, napasok na nga ng Chinese Communist Party sa pamamagitan ng United Front yan? United Front uh, Work Department uh, United Front Work Department ang ating bansa when it comes to the national conversation. O, United Front Work. Sabi nga nila eh, uh, General Secretary Xi, the General Secretary, pa no panahon na yun pa siya presidente, has himself referred to United Front Work as an important magic weapon to win the cause of revolution, construction, and reform, and also realize the greatness of the Chinese nation. taray taray. <laughs> Meron pang kakuwento dito eh. Na, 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 may, may special mention dito. Yung isa. Aha. Uh -huh. Meron dong isang nag-withdraw. Apart from using these centers as means for uh, spreading pro-PRC propaganda, the UFWD has allegedly compromised this organization's senior leadership to penetrate the highest echelons of the Philippine government and security establishment. Uy! Uy! So apparently may effort na pasukin ng ating gobyerno. Oy. Meron dong case nangyari na the president of PACS had to withdraw his candidacy to become the deputy national security advisor. To President uh, Bongbong Ferdinand Marcos Jr., the retraction came after officials with NICA. Uy, matindi to, NICA to. Ito yung parang ano natin eh, CIA. Sent an unsigned letter accusing him of having close links to China and selling classified information on the South China Sea dispute. <laughs> Grabe. Grabe. guys! <laughs> Analysts further contend that the PRC has hijacked major Filipino media outlets such as World News. And the Manila Times. <laughs> Manila Times daw guys. <laughs> feeling ko naman hindi yung buong Manila Times. Baka may isang tao lang sa Manila Times. Which they argue now effectively act as plausibly deniable mouthpieces for the CCP party line. Although no uh, evidence of Beijing's direct involvement in the ownership of either newspaper, The UFWD reportedly helps to foster their biases by linking their leadership to pro-CCP groups in the Philippines. Uh, <laughs> Kaya pala pro-China lately si Manila Times. <laughs> may several writers ng Manila Times. <laughs> sabi, ni, sabi ni JJ Bar, may ano, may several writers ng Manila tayo. <laughs> so Maojera if if anything mga di but this is proof that we don't have to fight them uh, in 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 a in a regular or in the conventional warfare Di diba? If anything this is proof na we can fight them dito pa lang sa ano sa sa lugar ng ano ng uh, information operation. <laughs> dito pa lang pwede na. Bakit kailangan natin umabot sa punto ng ano ng gera-gera? Eh pini-penetrate na pala ang Pilipinas ngayon pala through disinformation operations. Now it makes so much sense. Kaya pala Kaya pala may strong support uh, support kay Duterte. These people is because uh most probably kasi si Duterte is the conduit of China to the Philippines. <laughs> you don't know, but you know, it's it's only a speculation but we can speculate nonetheless, 'di ba? Pwede naman 'yun. pinasok ng Chinese uh, ng China ang Coast Guard natin during Digong's time. The gentleman's agreement happened during Digong's time. So I'm not sure, ah. hindi hindi ako sure doon sa with the truth or falsity nitong nakasulat sa article na to. Pero parang na-observe natin kung ano man yung naisulat niya dito. Eh, parang na-observe natin sa katotohanan ng ating bansa. Ngayon, mga kutsero, I think itong si, ano, itong si China will be, ano, will be desperate. So, I'm pretty sure one of their strategies will be to fund a politician that will be sympathetic to China. Diba? Pwede silang umabot sa ganung punto eh. Pero alam nyo, mga kutsero, ito nga. I think si PBBM is preparing, hinahanda na niya ang Pilipinas sa potential na ah, uh, pwede na magkaroon tayo ng economic sanctions galing sa China. I think hinahanda na niya ang Pilipinas. Kaya, papansin niyo lahat, marami siyang pinapasok na business sa Pilipinas na hindi galing ng China. Medyo malaki-laki yung hahabulin niya eh. Hahabulin niya is around um, 21, 29 billion dollars as far as uh, revenues are concerned. If I, if, if I remembered correctly, I could be wrong. Mga 15 to 20 billion US dollars ang hahabulin niya. I think ang strategy ngayon ni BBM is to de-risk. De-risk. Kasi dalawa yan eh. De-risking at saka the coupling ang, ang pagkakaiba, si de-risking, King, maikipag-work ka pa rin kay China, pero babawasan mo ang iyong mga engagement kay China. Di ko yung puputol talaga. Putol lahat ng connection kay China. Wala ka nang kukunin sa kanya. I think si PBBM is on a path na unti-unti na siyang nagde-de-risk ng dependency natin kay China. Which is a good which is a good strategy. Maganda 'yon, kailangan natin 'yon. We need that strategy. Kailangan natin yun. But, mga kutsero, ito challenge. For him, for him to be able to do that, to effectively do that, yung di risking niya na yan, kailangan natin ng charter change. Why? Si China po sa kanilang constitution, meron silang provision sa kanilang constitution. I I just read this recently. Nagulat nga ako eh na meron silang ganun. Na ang provision lang sa kanilang uh, uh, charter eh, lahat ng ano uh, businesses that are not public uh, not public in nature. Not public in nature. Pwedeng 100% percent foreign ownership pasah hindi public ibig sabihin hindi kuryente hindi kuryente hindi uh, mid uh, hindi kasama uh, pa nga a media actually hindi kuryente hindi tubig uh, hindi national security any of those public in uh, public companies or public interest companies pwedeng magtayo 100% owned by foreigners telecoms kasama yun sa China. Kasama yun sa public interest nila. Kasi nga, sarado yung ano nila eh. Um, so, ngayon, mga kutsero, to, to be able to do that, itong strategy ni PBBM, kailangan natin ng chacha. We need charter change. Kailangan natin buksan din ang ating economy. Sa buong mundo. And you know, dahil it's the the whole world, eh, it may involve some Chinese businesses under strict regulation. At any rate, at least this time, sila na ang magpapasok ng pera. Um, kaya mga kutsero, now I realize bakit ma uh, malakas ang lobby against charter change. Lalo lalo si Senator Amy. Lakas ng lobby niya sa charter change. Uh, the challenge now is this. I don't think many people understand base sa latest survey. Sabi ng survey, nire-reject daw ng Pilipino ang charter change. But I actually don't believe this. I think Um I think this is uh, not as accurate as it presents itself to be. But kasi 1200 lang naman yan eh. Opinion lang yan ng 1200 people. Pero ang sinabi 86 88% daw ang hindi sumusuporta sa charter change. I don't think that is true na 88%. But okay lang, survey nila yan. bahala sila. Pero ito et eto yung ano, eto yung na kapag uh, eto yung kailangan maintindihan natin lahat. Sabihin natin na 88% ay kumokontra sa charter change. 75% ng mga taong sinerve nila, hindi nga naiintindihan kung ano ang laman ng konstitusyon. Imagine, 75% said they had little or no knowledge about the 1987 Constitution at All. My point is this. Paano ka magkakaroon ng isang survey that is valid kung yung sample size mo eh hindi naiintindihan kung ano yung topic na gusto mong isurvey? So they cannot make an informed choice. They cannot make an informed decision regarding charter change. Hindi nila alam eh. Hindi nila alam ang constitution. kasi expect them na mag-agree sa isang bagay na hindi nila alam? That's stupid. They cannot do that. That's stupid. That's stupid. So ako hindi ako masyadong believe dito sa survey na to. Hindi ako masyadong naniniwala. But again, mga kakotsero, expect na one of these days, we will have, tayo po, eh, magkakaroon ng economic sanctions sa China. One of these days. Not anytime soon, maybe in the long run. Posible tayong magkaroon ng economic sanction galing kay China. Don't make the mistake of thinking na hindi makaka-apekto yan sa bansa. May epekto yan sa bansa, although limited nga daw, sabi ng isang think tank. Although limited yan. But the fact of the matter is, may epekto pa rin siya. Ngayon, mga kudjero, that's why it is very important. It is imperative, napaka-importante po mga kudjero, na tayo po ay e sumuporta kahit dito lang sa economic charter change. Kahit suportahan natin economic charter change na yan. Kailangan natin i-minimize ang ating risk sa China. The only way to do that, para lang humagawa natin yan, kailangan ho natin buksan ang ating ekonomiya sa ibang mga uh, ibang mga bansa na willing mamuhunan sa ating bansa na pero ang gusto nila eh pag-aariin namin yung negosyo na yan magbabayad naman kami ng tax niyo eh babayaran naman namin yung tax nyo eh. O, di kikita ang gobyerno, yung mga empleyado nyo, magkakaroon ng sahod, yung mga empleyado, magbabayad din sila ng income tax. O, di panalo lahat. Panalo lahat. May trabaho ang taong bayan, maganda ekonomiya, at di-risk tayo sa China lalo na mga kutsero na nabisto natin na malawakan na pala ang kanilang uh, influence operation dito sa bansa. So hindi lang natin, hindi lang kailangan sa usaping gera ang labanan. Congressman Alvarez, hindi lang gera. Kailangan din ho labanan natin sila sa usapin ng impluensya. Ang tanong lang kasi diyan, sino ba kasi nagpapa influensya Sino ang nagbibigay ng influensya sa inyo? Sino kanino kayo nagpapa influensya Kayo diyan. Mga pro China. Kanino kayo nagpapa influensya At bakit kayo nagpapa influensya sa China? At 'wag na 'wag niyong sasabihin na mahal niyo kasi ang Pilipinas at nilalayo tayo ni Digong sa kapamahak kapamahakan, kapahamakan. <laughs> sa kapahamakan kasi lalo tayong napahamak etong sa ginawa ni Digong. Lalo tayong napahamak. Ayan. At maraming uh, maraming po salamat sa inyo patuloy na pagsubara sa ating channel. Please don't forget to like, share, and subscribe sa ating Coach Ali YouTube channel and follow us sa ating Facebook page. And God bless all of you and see you again tomorrow. Sir Fred, di po kumomen pa. Praise the Father. God bless all of you and see you again next time, guys. Bye! ganun. Hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasagot niya. Sino ngayon ang sasabi ng totoo?